Sound check, test mic, 1, 2, 3, sound check, test mic, 1, 2, 3, sound. Test mic, 1, 2, 3. Good morning po mga kabalen. Hintayin lang ho natin yung go signal ni Kuyang Ran Steven Crea para ho tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Ayan, muli isang magandang umaga po. Pampanga, Central Luzon at buong Pilipinas, welcome ho dito sa CLTV 36 News Stream. Opo. At ako ho ang inyong lingkod, Kuyang Justin Dizon. Samahan ho ninyo ako sa 45 minutes na talakayan, o pwede naman tayong sumobra dito sa social media dahil live ho tayong napapanood ngayon, simulcast sa telebisyon. Nationwide ho yan mga kabalen via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon. Of course, sa ating 37 cable partners sa Free TV Channel 36 at Air Cable Converge, Channel 71. At syempre ho mga kabalen, yung mga hindi pa nakakapag-scan ang kanilang digital TV box. Ito ho yung pagkakataon. Kunin yung remote control. Ituturo sa inyo ni Kuyang Justin kung paano mag-scan. Hanapin nyo lang yung menu o kaya yung scan. Tapos mag-auto-scan kayo. At as long as nasa mataas na location ho, yung inyong antena, nasa may bubong o di kaya naman kahit sa bintana lamang, ay pwede hong masagap sa basta makukuha nyo na, masasagap nyo na, tama, di ba? Masasagap nyo na yung signal ho ng CLTV 36. At eto, hinihintay lang natin, medyo nagbabug down ho yung live nitong NLEX Corporation. Itong live traffic update, Sige ho, silipin muna natin para bago tayo magtuloy sa ibang mga balita. Mag-update lang ako, balitaan ko lamang ho kayo dito kaugnay nitong traffic situation. Mamaya ako bibigay yung detalye, latest, kaugnay ho nitong ginagawang itong binabantayan ho natin. Yung sinasabi ko, nasa ICC na ho, nasa kustodiya na ng International Criminal Court ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dito naman ho sa Pampanga, nagtipon-tipon ho ang ilang supporters ng Pangulo dyan sa may syudad ng San Fernando, sa may Capitol Boulevard. Kagabi, mga kabalen, araw ho ng Miyerkules, 12 ng Marso. Para ho ipanawagan ang katarungan para sa dating leader at siyempre yung pagpapakita ho ng kanilang suporta. Yung nakita natin sa mga streamer, nakalagay, Justice for PRRD. Sige, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga ilang bahagi ng North Luzon Expressway sa Balintawak Toll Plaza sa mga oras na ito. Bagamat bumabagsak ang signal, ay mapapansin naman ho na hindi ganun kadami itong mga sasakyan dyan. At ganyan din ang senaryo dito ho sa may Valenzuela Interchange, do may volume, hindi naman ganun kabagal. May bahagyang pagbabagal ng daloy ng mga sasakyan para ho doon sa mga approaching nitong Mindanao Toll Plaza, yung mga eastbound, palabas ho ng Quezon City. Tanggalin ko yung banner sa baba. Ito naman sa area ng may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving naman ang mga sasakyan. Same scenario ho sa Bukawi Toll Plaza. Bagamat may volume, ay tuloy-tuloy pa rin ang kanila hong mga andar. At eto ho, mga kabalen, sa syudad ho ng San Fernando, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Pero parang pakitignan, parang may grass fire.
Oo, doon no, nakikita natin may usok. Yan, kumpirmahin ho natin yan. Maya-maya, ano? Ito naman, Kabalen, sige ho. At dahil eto, makibalita naman ho tayo sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando o si POSCO. No? Ito ho yung real-time traffic monitoring din. Actually, kanina ho itong alas 10 ng umaga. Yan, para ho sa kaalaman ng mga motorista, light traffic sa iba't ibang bahagi po ng siyudad San Fernando. Maliban na lamang, wala, light traffic lahat po. As of 10 a.m. Of course, expect ho ninyo yung slowdown dyan sa may maimpis portion dahil ginagawa yung kalsada. Paalala ko sa mga motorista, konting pagpapahaba ng pasensya. Ika nga dahil target hong matapos niyang ginagawang kalsada dyan sa may maimpis portion. Kita pong tulid sakop, kitang tulid Pilar Village by July 2025. Kasama ho sa mga gagawin itong mga drainage system na nakikitang nagbabara tuwing uulan na siya hong nagdudulot ng matinding pagbaha. Kabalen, sa oras na ito, silipin naman ho natin itong latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Alamin ho natin kung anong magiging lagay ng panahon ngayong araw ho ng Huwebes, March 13. Narito po ang ulat panahon. Magandang umaga po at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Huwebes, March 13, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita natin na walang low pressure area, wala rin tayong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility at dahil nga humina na rin itong amihan, easterlies ang nakakaapekto sa ating bansa. Ito ang magdadala, partikular na makikita po natin itong kaulapan sa may area ng Eastern Visayas, tumatagos hanggang dito sa may Central Visayas, magiging maulap yung kalangitan na mas malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas. Muli po mag-ingat sa mga potensyal na mga flash floods and landslides, partikular na nga sa may silangang bahagi ng Kabisayaan. Sa may Luzon at dito sa may bahagi ng Mindanao, makikita natin halos walang masyadong kaulapan, kaya ngayong araw inaasahan natin medyo mainit na panahon pa rin ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon at ng Visayas, dulot nga ng wala po tayong inaasahang mga malalakas na mga pag-ulan. Bagamat posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms. Inaasahan pa rin natin next week posible magkaroon pa po ng mabugso ng amihan, bagamat posible dito na lamang sa may northern part ng Luzon. At matapos noon, posible po by next week or the week after next ay magtatapos na nga yung panahon ng amihan. Dito nga sa Luzon, inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ngayong araw ay makararanas ng mainit na panahon, bagamat posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Kadalasan nangyayari po yan sa hapon hanggang sa gabi. Yung agwat ng temperatura natin sa Lawag, 23 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio, 16 to 25 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman, nasa 23 to 33 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 24 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 23 to 32 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, 25 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din natin yung mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagulog sa bahagi ng Palawan, agwat ng temperatura sa Calayan Islands, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang mas malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Eastern Visayas sa pag-iral pa rin ng easterlies o yung hangin mula sa karagatang Pasipiko. Ang nalalabing bahagi ng Kabisayaan ay makararanas naman ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa may bahagi naman ng Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius.
At malaking bahagi nga ng Mindanao ay makararanas din ng medyo mainit na panahon na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Zamboanga 24 to 34 degrees Celsius, sa Davao naman 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius. Samantala, dahil nga humina na itong amihan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Sa may silangang bahagi ng ating kapuluan, katamtaman, hanggang sa kuminsan ay may maalong karagatan pa rin ang maring maranasan. Mag-ingat pa rin, lalo na kapag may mga thunderstorms na kuminsan, nagpapalakas ng alon ng karagatan. Mag-ingat po, lalong-lalo na yung mga maliliit sa sakyang pandagat. Samantala naman, kahapon naitala natin ang pinakamataas na heat index o yung damang init ay dito sa may bahagi ng Dagupan City sa Pangasinan, nasa 45 degrees Celsius. Sumunod naman po yung Puerto Princesa, Birac at sa may Cotabato City, naramdaman ay nasa 42 degrees Celsius. Muli po, yung mine-measure natin o yung sinusukat natin, yung heat index, ito yung nararamdamang init, pinagsamang moisture ng hangin o yung tubig sa hangin at gayon din yung temperatura, actual na temperatura. Sa Metro Manila, sa 37 to 39 degrees Celsius naman yung naramdamang init kahapon. Ito po yung pinakamataas na naramdaman dito sa bahagi ng Metro Manila kahapon. Ngayong araw naman, ang inaasahan natin na range ng damang init or heat index ay nasa 38 to 40 degrees Celsius sa Metro Manila. At ang pinakamataas na maaring maranasan na heat index sa ating bansa ngayong araw ay sa may Dagupan City muli, at paring umabot na hanggang 45 degrees Celsius. Muli po mga kababayan, mag-ingat po tayo, lalo na bandang tanghali hanggang bandang alas 2, alas 3 ng hapon, dahil doon po pinaka nararanasan yung matitinding init po na dulot nga dahil papasok na rin tayo sa panahon ng tag-init. Samantala naman, ang araw natin nagsisikat, mamayang 6:05 na umaga at lulubog, ganap na 6:06 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating website pag-asa.usc.gov.ph, kung saan naglalabas tayo ng mga impormasyon tungkol sa lagay ng ating klima at panahon. Naglalabas din tayo ng mga thunderstorm advisories at mga rainfall information. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed day sa inyong lahat. Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho, babala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga nagtatrabaho sa kalsada, mga tsuper, mga manininda, mga traffic enforcer, police. Pag hindi ho kaya ang init, sumilong mga kabalen. Oho, talagang ganyan. Saludo syempre dun sa mga nandyan pa rin sa kabila ho ng tindi ng sigat ng araw. Dito ho sa may siyudad San Fernando, pagka traffic, doon sa mga ilang areas dahil nga sa ginagawang kalsada, pero yung mga tropa natin sa Siposco, hindi talagang nagpapatinag, Pero may instruction naman sumilong pag hindi kaya, wag hong pilitin. Ano ka ba? Abe, maulagayang biya hanapin Di ba? Intindihin na din naman ho natin sila, baka naman yung mga iba dyan, sabihin, silong-silong sila. Hindi ho, talagang ganyan ho, ang init ng panahon ngayon. Dito, Forex muna ho tayo bago sa ibang mga balita. Ito, bahagi ko lamang yung ilang mga detalye. Ito, foreign exchange. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar. Nito pong araw ng Miyerkules, March 12 sa 57 pesos 36 centavos. Yang Japanese yen naman, 38 centavos. UK pound, 74 pesos 27 centavos. Itong Hong Kong dollar, 7 pesos 38 centavos. Itong Saudi Riyal, 15 pesos 29 centavos. Yung dirham, 15 pesos 61. Habang yung euro, 62 pesos 59 centavos. Ayan, kung plano ho ninyong makibalita kay dating Pangulong Duterte dyan sa may Netherlands, maganda kayo ng euro. So, kasi yun yung pera doon, Korean won, 03 centavos.
at Chinese yuan 7 pesos 93 centavos. Sa oras na ito, bigyan daan muna natin ang ilang mga public service announcement mula ho sa Prime Water. Ito ho, sa Barangay San Isidro sa bayan ho ng Lubao, Pampanga, expected ho ang water supply interruption ngayong araw ng Huwebes, mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30 para ho sa flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. Ito ho mga kababayan sa Mabalacat City sa Mangalit, 9 p.m. mamaya hong gabi hanggang bukas ng 5:00 ng madaling araw. Mawawalan din ho ng supply ng tubig ang mga residente at mga establishmento dyan sa nasabing lugar. Affected din ho sa nasabing water supply interruption 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow. Ito hong 9 p.m. tonight to 5 a.m. tomorrow. Itong eastern portion ng poblasyon sa Mabalacat City. Kuryente naman ho mga kabalin, sa mga oras na ito wala akong kuryente dyan sa may San Felipe, portion ng San Felipe. Hanggang 12:30 ho yan ng tanghali sa San Fernando, Pampanga dahil sa ginagawang pag-optimize ng Spelapco sa kanila hong transformer. Brown out din hanggang 12 noon dyan ho sa Barangay Gutad o ilang bahagi ng Barangay Gutad sa may Florida Blanca, Pampanga. Ito ho, malakihang power interruption scheduled dahil na rin sa NGCP scheduled power service interruption. Lahat ho ng barangay na sineserbisyohan ng PELCO 1 sa bayan ho ng Candaba, San Luis at Santa Ana, wala akong kuryente. Narating na Biyernes, opo, bukas yan mga kapatid, 6 a.m. to 6 p.m. Charge nyo na yung mga power bank at saka yung mga anong tawag dito, yung mga mini fan. Diyos ko, kalisan po. Apektado rin ho ng naturang power interruption bukas 6 a.m. to 7 p.m. Ito hong mga barangay na sineserbisyohan ng PELCO 1 sa bayan din ng Arayat, Pampanga. Exempted naman ho dyan sa brownout itong Turu at yung ilang portions ho ng barangay Telapayong. Kabalayan, wala rin hong kuryente bukas 6 a.m. to 6 p.m. dyan ho sa bayan ng Mexico. Maliban na lamang sa Pandakaki at Sapang Maysak. Yan hong mga PELCO 1 consumers dyan sa Mexico, Pampanga. Asahan po ang maghapong power interruption dyan dahil po sa NGCP scheduled power service interruption. Ito sa may Porac, Pampanga naman, 9 a.m. to 4 p.m. bukas, araw ho ng Biyernes, yung mga consumer ng PELCO 2 sa portion ho ng Barangay Manibaog, Pasig, Phase 2 and 3, at saka yung consumers before Mancanchan Bridge towards Manibaog substation. Apektado ho ng brownout bukas yan, 9 a.m. to 4 p.m. Wala rin hong kuryente, 9 a.m. to 4 p.m. bukas sa Mancanchan at Manibaog Libutad, dyan ho sa Porac, Pampanga. Apektado rin ho ng naturang power interruption, 9:30 naman to hanggang 4:00 ng hapon bukas. Araw ho ng Biyernes, yung Barangay Babo, Pangulo, Diaz, Hacienda Dolores, Inararo, Halong and Palat.
dyan ho sa bayan ng Porac. Ito mga kabalen, sa Porac pa rin, poblasyon sa Panguwak, Villa Maria, NPO. Wala rin hong kuryente bukas 9:30 hanggang 4 p.m. dahil sa gagawing relocation ng poste at clearing of lines ng PELCO 2. Brownout din, 9:30 hanggang 4 p.m. Same schedule, yun pong mga barangay sa Babosakan at Kangatba, Porac, Pampanga. Apektado rin ho ng nasabing power supply interruption. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang ho sa aming pagbabalik. Bibigay ko sa inyo yung detalye ng mga balita na tinututukan at patuloy na binabantayan ng CLTV 36 News. Huwag ho kayong aalis, marami pang balita sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream, mga kabalen. Justin Dizon po ang inyong lingkod. Ito, basahin lang natin itong komento ng mga netizen dito sa ating comment section. Si Bong Maliwat nag-comment, pakidinan nyo pong gulis, ding bayong dalan King Dolores ang pong jasa. Salamat po. Ito. Paging ho sa mga kinaukulan, LGU at sa DPWH dahil project ho ito, National Road, pakidinan pong gulis, ding bayong dalan King Dolores ang pong jasa. Ito ho'y mula kay kabalen nating Bong Maliwat. Sir Bong, sige ho, babantayan namin itong inyong concern at sisikapin nating hinga ng panig yung mga otoridad kung kailan nga ba. Dahil sa totoo lang, nakakalito. Sana pati yung sa NLEX din, may portion ho sa NLEX. Ayan, kamahal-mahal ng bayad sa NLEX. Tapos may portion ho dyan sa NLEX na walang guhit yung kalsada. Paglabas mo ng, kung pauwi ka ng Pampanga, galing kang Maynila, makikita mo yun, madaraanan mo, di ba? Delikado ho yan.
Ito sa atin sa Pilipinas, kung hindi papansinin, hindi gagawin. Kung hindi magbabiral, walang aksyon. Ito mga kabalit, sa ibang balita, ayan, dumating na nga ho sa the Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte, at nandyan na ho sa may kustodiya ng ICC ang dating leader ng bansa. Ito ho ang ulat ni Raymond Tasoy. Nasa kustodiya na ho ng International Criminal Court ng the Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang araw matapos arestuhin ng mga otoridad sa Ninoy Aquino International Airport nito pong Martes, March 11. Nag-ugat ho ang pagkakaaresto kay ex-President Digong sa bisa ho ng warrant of arrest na inilabas ng pre-trial chamber 1 ng naturang hukuman para sa kasong crimes against humanity of murder kaugnay ng matagunang kampanya laban sa illegal na droga. Ayon ho sa ICC noong February 10, 2025, naghain ang kanilang Office of the Prosecutor ng aplikasyon para sa warrant of arrest laban kay Duterte dahil sa mga kasong murder, torture at maging rape. At matapos ho ang pagsusuri, natukoy ng hukuman na may makatwirang batayan na may pananagutan ng dating Pangulo bilang indirect co-perpetrator kaugnay ng mga nasabing kaso mula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Batay ho sa desisyon nitong ICC, nagkaroon naman ng malawakang pag-atake o pagpatay laban sa mga sibilyan, bunson ng binuo niyang Davao Death Squad o DDS nung siya pa'y alkalde ng naturang lungsod at ipinatupad niya sa buong Pilipinas sa ilalim ng kanyang administrasyon bilang Pangulo mula ho 2016 hanggang 2022 ang naging termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat kumalas na ho sa Pilipinas o kumalas na ho ang Pilipinas sa Rome Statute noong March 17, 2019, pinapanatili ho ng ICC ang jurisdiction nito sa mga umano'y krimen na ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte habang miyembro pa nito ang bansa. Samantala, sinasagawa naman po sa mga susunod na araw o isasagawa ho sa mga susunod na araw ang unang pagdinig upang busisiin ang pagkakakilanlan ni Duterte at tiyakin na alam niya ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng International Court. Kabalan, pakinggan ho natin ang pahayag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang video na kanya pong sa social media niya, sa Rodi Duterte Facebook page bago siya lumapag dyan kaninang umaga sa the Netherlands sa may Rotterdam Airport. Narito po ang tinig
ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Countrymen, just to give you the current situation, I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. And I think this is something to do with the law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga. For all of the whatever happened in the past, ako na yung nag-front sa ating law enforcement at military. Sinabi ko na I will protect you and ako ang managot sa lahat. This will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at so be it. Kung ganun ang destiny ko. Salamat. Yan ho mga kabalen ang tinig, ang video ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bago ho siya makarating dyan sa may the Netherlands, bago lumapag yung kanyang sinasakyang eroplano dyan ho sa ICC. Siya po lilitisin para sa kasong crime against humanity. At eto ho mga kabalen, habang nasa biyahe kagabi ang dating Pangulo patungo hong Netherlands, eto naman kanyang mga taga-suporta dito ho sa lalawigan ng Pampanga ang nagtipon-tipon upang magpakita ho ng pakikiisa, solidarity sa dating Pangulo at upang magpakita ho ng kanilang suporta dyan ho sa may Capitol Boulevard sa tapat ng Kapitolyo ng San Fernando ng Pampanga. Kagabi ay nag-convene ito hong mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para ipanawagan nga yung pagpapalaya sa kanya at itong kundinahin itong di umano'y ginagawa sa dating Pangulo. Panoorin ho natin yung video na ipinadala eksklusibo sa CLTV 36 News ng isa sa ating mga kabalen, netizen, citizen journalist. Ni General Torre sa kanyang ginawang pagkakip sa ating former President Duterte. Tumaling kagabi ay nagtataka tayo bakit nagmamadali nilang isinampa sa aeroplano at hindi nila mahintay yung petisyon sa Supreme Court na maglabas ng
temporary restraining order. Yun ay nakakabigla. Dahil yan ay bahagi ng proseso ng ICC. Kinakailangan na ilitisin muna siya sa isang lokal na korte yung nasasakdal. Subalit ito hindi nangyari. Sir, may mensahe niyo po sa mga basic supporter niyo dati yung napakali na malapat. Tayo po ay lumaban ng tahimik at hindi natin hangad na magkawatak-watak ang ating bansa. Hindi natin hangad na tayo ay patungo sa pagbulusok ng ating ekonomiya. Ang gusto lamang natin ay magkaisa ang mga Pilipino at pairalin ang batas, pairalin yung hustisya. Dahil naniniwala ako sa bansa natin ay meron pa rin hustisya. So, on record po sir, mensahe niyo po ngayon kay FPRRD na alam na marilig na ito. Yan ho mga kabalen, ang inig ni Ginoong Edwin Maniti sa hong masugid na taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang ho sila sa mga nagtipon-tipon dyan sa tapat ng Kapitolyo ng Pampanga sa may siyudad San Fernando, Pampanga. Oho, ditong gabi ng March 12 para ho magpakita ng kanilang pakikiisa at ipanawagan yung due process ayon ho sa kanila para ho sa dating leader ng ating bansa. Kabalen, sa mga oras na ito, silipin naman ho natin yung iba pang mga balita na kinalap ng CLTV 36 News. Narito ho sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito hong iba't ibang balita. Dito ho sa Davsu, yung mga law students, meron ho silang handog na free legal assistance sa publiko. Kung paano ma-avail yan, panoorin ho natin itong ulat Jasmine atensyon ng ating kasamang si Lizen Morten. Third-year law student sa Don Honorio Ventura State University o Davsu si Jasmine Atensyon. Litigation lawyer o abogadong humaharap sa korte ang isa sa mga gusto niyang i-practice oras na maipasa niya ang bar exam. Isa sa mga inisip ko is litigation din. Specifically when it comes to yung mga women's rights, yung mga vowsing, ganyan. Pero kahit law student pa lang si Jasmine, may kakayahan na siyang magbigay ng legal services para sa mga nangangailangan alinsunod sa batas. Kabilang siya sa mga law student practitioner ng Clinical Legal Education Program o CLEP ng Davsu School of Law. Isang makabuluhang experience kung kanyang ituring dahil dito niya naisa sa buhay ang mga artikulo at batas na kanyang binabasa. Pag nag-aaral ka sa books, magbabasa ka ng caudal, ng textbooks. Pero iba pa din yung actual. Kasi syempre, dun mo ma-experience yung paano makisalamuha sa clients, and then i-guide ka ng mga supervising lawyer. So it's very exciting kasi na-visualize mo na yung pwedeng maging future mo eh. Nito lamang March 6, opisyal nang binuksan ang Legal Aid Clinic sa Davsu Bacolor Campus. Ayon sa advisor ng CLEP sa universidad, nakadesenyo ang programa upang ipa-experience sa mga law students ang serbisyo publiko na kaakibat ng profesyong abogado. We always remind our students here in Davsu School of Law that lawyering is not a business but a profession in which public service should be the primordial duty. Okay, so to earn money is just secondary. Sa pamamagitan ng aktwal na pakikisalamuha sa mamamayan, natututunan daw nila kung paano humarap sa mga kasong may direktang epekto sa buhay ng kanilang mga kliyente. We give them a glimpse of the real world. So
we let them have a deeper understanding of what really the legal profession is. So through the clinical legal education program, so they have an actual application of the laws that would of course impact the lives of the community. Tapos dapat lagi kang updated kasi bigla-bigla may bagong batas. So kapag sasagot ka sa kliyente mo, para sure ka, dapat updated ka. Hindi ka mapapagod magbasa. And then lagi naman andyan yung mga supervising lawyers namin to guide us. Ayon naman kay Attorney Regina Salonga, Dean ng Davao School of Law, hindi lamang compliance sa regulasyon ng Legal Education Board o LEB ang dahilan ng pagtatayo ng Legal Aid Clinic. Ang Davao School of Law ay lubos na naniniwala at nakikipagtulungan sa kataas-taasang hukuman o ang Supreme Court at ang Legal Education Board na ang layunin nito ay makapagbigay ng tulong, no, sa mga miyembro ng ating komunidad na kung saan ay hindi nabibigyan ng karampatang legal na serbisyo marahil dahil sa kahirapan. Hindi lang basta-basta magbigay ng serbisyo, no? But giving them efficient and effective legal assistance. Nais din ng pag-aralan ng Davao School of Law ang pangangailangang legal na mga kapampangan upang maisentro ang tema ng kanilang Legal Aid Clinic, kabilang ang pagtutok sa mga batas sa pangkapaligiran at pangangalaga sa karapatan ng mga indigenous peoples. Yan ho mga kabalin, ang mga balitang kinalap at nakalap ng CLTV 30 News. Marami pong content, ha? Marami pong balita. Nasa inyo sana ako ni Kuya Renz. Pupoy magpapaalam na maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa telebisyon. Ngayon, tuloy-tuloy po ang ating balitaan sa social media ng CLTV 36. I-follow lamang ang CLTV 36 News sa Facebook at sa TikTok, sa ating Instagram account, ha? Para ho maging updated kayo sa mga kaganapan dito sa loob at labas ng Central Luzon. Muli po ito ang CLTV 36 News Team. Maraming salamat po.